Sakit. Tengok balik dia dan ke sana. Oh, ini nga. Sakit talaga. Di yun naglalog kita din na sa daing. So, sarong likos. Malog kita din. Dapat ng pitukan. Dadeng! Mali na din ito na ano kita. Di mo pa pinaka-okay. Kaya mo magpakawagan sa maluto. Kasi di mo mainipig ba ho? Di ba kung gan magasinda?Ulugon niyan, saan yan?Ulugon niyan. Iwan na lang ayaw dito paligyan.
Ang bilis siya! Ilinis mo, ayaw mo! Ayaw na kulay brown sa akin ni Chuchu yan. Hindi ko pala ako. Kyoto. Joy. Joy. Sige siya, oh. Joy. Joy. Cute. Joy ang para, beda, de. Joy. Wow. Wala ko.
Kaya kakawat niya po yung ikos boy. Kakawat niya sa ikos. BFF pala ni Boy. Garlic! Kaya palang gulay-gulay si Kuya sa ilini. Kasi, alam ko ang ano ni Kuya, mga 5'7". Alam ko ba niya? 7 po. Ano mo sa rin? 5'9"? 5'9", 5'6". Kung nagtindog kayo ito, mga, ang kahiyong ko ni Kuya Joseph, ano man sa, ang nagtindog ko rin si Kuya Joseph, kunwari ako si Kuya Joseph, bini ka lang ako, siguro mga 5'6", 5'7". Hindi ka nagsisinilas. Choy! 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 Choy na pala pangalan. Oo, lalaki. Choy! Huwag pa na pangalan. Choy! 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 Ano ay, nagpunta ka mo. Pagalaw. Nagpunta din eh. Nagpunta mo mag-aaral. Oo. Iyaw? Hindi na. Malaw ka. Choy! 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 Gone. Yes! Yes! Ano ka pala kung mag-uulong? Choy! Sit. Yan! Good boy! Babayaan? Good girl! Choy! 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 Ano ka? Choy! Ako yan! Choy! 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 Oh. Busog siya? Choy! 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 Takwan! Choy! Wala, isa ko yan, no? Yeah. Tinawin na nga ni Binali. Francis Nihal. Basta Buyang. Joy! Walang di. Ako sila iniboy. Joy! Buwatan mo, harapan mo kaan. Joy! Kumakatakot sa'yo. Joy! Natakot, tigtatarakigan, wala ka. Oh, call mo, Joy. Tapos pala na yung sa tayo niya. Joy. Kumano? Siyaw.
Yaw, ha? Yaw. Joy! Sorry mo kung ganaan. Joy! Tulog pa ron. Oh, Joy! Oh, Joy! Joy, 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 Joy! Oh, kau ni ini tempat. Joy! Oh, sige, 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 sige. Ay, araw ko, Doberman ini, no? Wow. Anong like kayo? Feel mas specific kayo ng ama. Sublak ko. Si ano, si Barito. Black ito? Sublak. Oh, So, yung black dun sa luwas? Dakula. Tama, nang pala Dakula. Ano big good life? Wala. Si Lola Roswell na pinala. Joy! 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 Lapang! Oh! Ako. Tama, wala si Joy. Joy na sa right ako. Si Makonta man ako sa iyo. Ano, gita ako sa accessories. Order ako sa iyo, ano, t-shirt. Order ako sa iyo, t-shirt. Belt. Ay, iyo mo lang nagpa-order pala ako sa iyo. Zero, Chris. Zero, Okay na ba yan? Uli ba doon? Napa ako isa sa o. Oo. Basta naman. Ah! Hindi mo pwede. Yay! Baka may udong mo ako. Ano sa ko? Oh! Alam na daw. Paano ba? Ako ang gamay ako sa iyo. May sabay doon. Ako ikaw na sana mag-order. Pero ba nakagumano sa sugo? Hindi ka may nagahali. Ano sa tuloy ako? Hindi ko ba alam ko sa iyo? Roman ka na lang. Ha? Roman. Ano ito? INPA. No permanent address. Sakali mang mawala. Pa, di ba? Word ko na rin. Surely sa tingin may sugar, may sarap, sarap. Ay, si Joy! Joy! Tumawag ko kaya ito. Ate, tumawag sa ate. Inauli Jari. Sa'yo na yan dyan. So ayam pala. Best friend niya. So, ang puputi. Pero nagkalaban niya sa kaya. Ay, ako. Show niyo lang. Yung yan ang kunin ko. Uy! Ano yan? Iniwan. Joy! Hindi ka naman eh. Uy, sige, iniwan ni Garlic. So, ano yan? Huwag mo talaga pwede. Kaya Pwede ba naman ako? kaya si Joy. Okay, Bukas naman. Bukas na ni Kim Kim ng
Pag nag-on ng ito, mas bitaw dito. May bitaw. May bitaw ko. Saan? Ba't ka na? Ayaw mo niya yung luxury. Parang yun pa, ang papangatid sa iyo, ano? Ano ko na rin yung TS? Ano nila, ano ang scissors mo? Ano yung gamit mo mga scissors? Ako ito rin. Sunod na ko na natin steak. Ay, Nakakago. tapos, dito, Ano? Magnet. Oo. No, Leo. Nasa tayo tayo ng gamit. Ha? Nasa tayo tayo ng gamit. Piso. Ang magnetic na sila dyan. 90 pesos. Ang Magnetic na yun. Oo. bag mo din steak fair sa Parang, steak fair. ano? Hindi dyan. Lupaw lang. Pero, ano? Ano? Walang bitaw. Sorry po. Napasa na yung mundo. Siyempre, may Ang mini balik. siyempre lang. Siyempre, pero may bitaw. So, Kuya, may bitaw. mhm. Ito na lang. Bitaw mo. Patingaw. Buti gawin mo. Kuha. Medyo eh. Medyo eh. Kuha. Ano? Face card. Pero, Ang ano? ang bitaw niya. Ay, yung mga Right, no. Lord, shit mo lamang. Ang buhay daw ako. Kapag mo kami ganda dati, Dati. Yan. mas naoras na. Parang buhay daw. Tunay ito.
mo kasi sabi ko po, ano, tapos, Ako man bakla, alam mo. Ang babae kaya. ang ganda nga eh. Paano mo naman sa kanila eh? Ah, ang feeling ka, wala ko ay po. Wala ko ay ang thing. Ho? Ho? Mata, ikaw. Kaya nga. Ilingin mo, mata. Nasobrahan ka na. Tapos siyempre, hindi ko yan. Nauna ako nila yan. Ako yung sule. Uy! Mas nahin mo ito sarado? Sabi mo ang ano pero buhay ko. Ang pupula mo. Hindi mo nang gas. Paano rin yan? Boy, ano yung nag- Magatigis ka mo. Ano nga? Ay. Uli sila naman. Huli siya sa comment niya. Lupe. Tama na lupe. Eh, ito ko sa mga nakulong siya. Pinagpo. Huli.
Tuloy sa na para buhay ako. Pray. Ay, atin siya. Ganyan mo na sana ako. Sige. Tuloy sa na. Ito ko lang ako mag-isya. Ako parang binigyan ako ng ako lang ako mag-apat ko. Kabala. Ang bilis sumali ko ko. Sticker. Stilisan! Nakasabot ko ng stilin. Tapos ikaw. Kung ako naman ko din ito. Kung mayaman. Okay, 200 and away. Mag-iris naman daw. Dapat 500. In the way? Ay, kusang gato. Kapoy! Kapoy naman. Dahil ka, kinipig mo lang patalta. Ano yun? Ano yun? Ano iba? Clear. Si Maricel. Na naman? Ano ba?
Ay, may tigtatado. Grano, 195. Nagdagang ko, 500. Galing ko. Exalo, kita mo. Nag-load go! Bayan sana. Bumalik ka na. Pura ano man ang 195. Pili. Pili ka tawag. Ito pili ko. Ha? Wow, you know. Pag nagbayinaw ka, with grupo. Tapos, clinic mo ang tuloy. Ilis ka man ba na andol?
nagkaroon Ano doon. para 200. balik na nga ni mabakal tayo sa mga comment nila. Ikaw. Dahil mo man sana. Opo, ang pinakain Babawasan muli. Yes. dahil Dahil Nabuto ko lang mag-lunch ko. Hindi ka mo. Sir, Marawan scammer ka talaga. Hindi, maingaan sa late. Marin sa mga
Gadaw ko. Ito. Yung oras, ang kaya. Kain sa bilis siya. Ano na sana? Ano na sana mo? Dito ko, dito kami dito. Ay, gusto ako mo. Ay, 200! Ay, lang eh. Sabi, di, ako ang wala. Ay, 200. Ha? Ano, Joseph? Uy, balang. Kinuha mo na. Iban na. Butik ka wala na digdiwa ng grelo. So, ka daw. Sa wallet mo. Uy, kinuha niya na. Butik pa pa.
Hindi masyado rin ako. Guard. Tigis siya! Big guard.
Nasa baba. Ano yung mga demand din? What?
Iya, Lord, kinuha ko ng drive. Ano. Mukhang nagbubatigis siya. If 200 na. Yung pinagdaan.
Aren. Diyan, diyan. Ha? Ineng! Siyempre po, ilaw po din siya. Wala hindi. Ano ba nakakanto?
Ha? Lyra? Oh, ikaw. Si Kuya Julius? Iya ba, gaday? Oo, ba? Sabi sa pa ito dati.
Yun, wala. Iba na. Kaya makaro, wala. Ano, nagkaroon ba kayo?
Nakaregas na ako? Oo, sige. Okay, siyang bantay. Pwede nga naman ulit dyan.
Ay, si Kuya Joseph. Ay, si Kuya Joseph.
Nga. Doon ka sa kumbaga. Kaya pagan. Order na kami. Dahil mo na kung bakit. Nag-juicy ba nga? Ano dahil mo na Ano nga pala?
sabi nga, so, mga Ano? oh, Ganyan ang kita ko. eh, Thank you. Bye-bye.
Ha? Dahil naman kayo. Yan na, ano po, server. Ulo. Wala. Ako pa ito, shave. Pwede siya shave. Hindi ko shave. Jack! Balik ka na alasing ko na eh. Alasing ko, alasing ko na mabait yun. Bakit ang bayad? Ito ang basic ko. Di ba? Yun. Ikaw din ang biyay mag-gloss. See? Hindi ko nga naran. Akaili ko, laon na nga. Yo, may klase pala. Madili yung bitiran. Yo. Ano ba niya? Yung nabalit niya. Tulog na. Ay, tulog na. Ay, ko. Instagram ba? Bluetooth mo sa Bluetooth. Hindi ko lang dyan. Hindi ko yun. Parang siya lang na red me. Red me 9C. Ano mo sila shape short? Tuloy yan ka po. Tapos din mo pag-color. Ay, mura lang. Mura lang tayo. Delay. Ano, November, dalang dito pa. Kung yan shape, di ka naging nakalib ka muna yung shape. Air. Ha? Air. Naging yung shape, dito. Ayan na shape. Ayan. Hindi mo pala lang. Hindi ko nang kabuhan. Ito pala yung kabuhan. Pati sa college, bigilay mo yung shape. Ano pangarang ka ano? Pero, siya mag-review yung case shape. Ang pangarang. Hindi ka. Hindi ka. Ayun. Hindi ko na tuloy yung
Rio, Rio. Ano ba ang pitching niya? Iba man, iba man saro. Mali kami, yung mali kami. Total. Ah, parang ang pension doon sa traineeship. Hindi ko alam ang pangarap. Sa iyo ang pangarap ko. Ano yun? Sa short din yan. Yan ay siya. Ganda nga hindi mo. Tatubay yung pwede nyo. Ikaw na pambalik. Yeah, yeah. Ipin din ba kami daw buta ko niya para nag-run out. Talaga mo siya. Tao. Hapon naman. Sabi siya, wala naman.
nasasabi mo.
Pagin sa 3, dato, ito yung pagin. Dato sabi, okay. Oh, sige. Sige ko muna mga ano, Facebook. Instagram pa sila sa ka. Saan mo? Saan mo? Oh, lol! Sige. Ba't may ako lang yung ikaw, ito. Yan, look, ano mo dyan? Ano yung magamit na control? Kulay blue. Pangaki ang version ko. Oo. Sabi ni Panot. Nakita ka ng version. Kulay blue. Para lang wala yung pasar. Ayaw niya ako. No, you know. Di ba po gito? Gabi na, may malab na po. Malab na rin po. Boy, boy. Woo! Medyo lang. Ilang minutes na ako. Nakadaw, ilaw. Bahe. Jake, kinahintay na kay Jake. Teka, ako na. Hindi nakakapagin mo kami na. Hindi, Jake. Puri na naman na pa. Sa tagyas ko dyan. Dito na. Buwa ka na. Maano na yun o. Kumain ko lang. Kung lang tangan niya yun. Bakit ito yung namala ko? Sukupal. Gagi, kaping. Huwag sinabi niyo. Makalong ko, baka ito eh, na. Ang mga pangit, ang pula lang na pangit. Tignan, wow, naging ano, mandi. Son, tapos son. Marikot pa rin yung mga na, pero pag sa connect ko kung malinaw, sticturan ko pa kita dikday na eh. Sticturan ko pa, hindi ko malaw. Kasi ito, ngayon, kahit mada ko, tangap ko yung ngayon, ito nga magkaw. Yan, sticturan ko. Ginawang ko yung dulsing marangon na parehas. Gwapo talaga ako, gwapo itong manala. Kasi malayo si Jilin May. Isa yun eh. Siyempre ni May. Di ka na siguro hindi ka ngayon yung damay L, iyon. Ay, talaga ka ngayon yung damay L. Ako, mga tarantado yun, diba? Pag gibugi mo, mas na ako mga kaya man ito. Yo, siya pa ng studio. Para siya na, pero kasi sila tayo. Niya. Gusto support dito ko para ako. Kulang isa yung kulang isa. Iba. Hindi ko 5 years. Pwede pa ito ako. Kaya kasi na nakaliwa ka. Kulang kita kasi yan matay. Kanis na ako. Kulang kayo kanis na ako.
Kapres ka pala mag-arap. Bukong ko dito. Gusto ko lawas ko. Next lagi. Wala ko lang ito. Gusto na. Wala. Wala nunod ito. Wala nunod. Oh, yan, Milo, mail. Yun mo. Yan, o. Isusunod ako lang. Wala naman kung ano. Wala ako lang. Wala din yung Milo. Wala na magana. Pero ito, ito yung makababa na. Aligya. Picturean na yun yung babae niya eh. Sa machine, parang hindi ko bigay. Pero ayun ko. Gabe! Ah! Ay, inuulit ko. Hindi ka naman fresh daw. Kaya ang gusto ko, gusto ano James, nung nakakaga ko, nakakarami mo. Hindi mo nini. Ito na sa video ko. Ha? Ito na sa video ko. Alas naman ako nga, Red. Ay, ano, 40 pinusta ako. Kung sa mga 50, hindi mo ikaw ba yan, hindi mo yun na ano. Pasalihan mo ba? Ba't hindi ko lang naman? Tagalog na ako na. Doon, sa puto dito. Ayun. Tigyo. Oo, wala. Sino ko nga video? Ano, video call mo. Hello. Hi. Okay mo naman kaya nga nangyalaro ko ngayon. Sabi Tagalog. Langan. Nagasang ka ba? Photo mo. Lala. Yung photo. Wala ano, Yete. Yete Nightmare. Yo. Sorry po. Nagkira ako, Mel. Mel. Akaba ka lang tubag ko, Jerry. Jerry. Picture yun. Walang bravo. Christmas tree nga lang ako, Mel.
ulit private ako. Parang ito. Utak ko. Pwede siguro. Private degree. Siyempre. Sabi niyo, pwede niyo. Bibili niyo, pwede po. Uy, ano, education? May pagkalimbo. Limbo ano? Isang mura ko nan. Magwa kang kid. Sa private pwede. Private ko gan. Ikot sa private. Hindi ko lang. Kapag six, wala din ako mga kapag noon ako. Uy, wow. Big! Raymond? Pero kang nag-uusap ko. Kapag nga. Huwag nga pagpagaling.
Ako? Oo. Sige, ito, nag-video lang ako ginawa. Kung ngayon na nakakit, tapos, wala pa mga yun lang. Okay.
anim. Hindi ko pa yun nakita. Nakita na itim. Emil na lang yun. Grabe, really? Kumain ko rin lahat. Kaya mo, pag admin mo sa, admin mo na, mo ay bawat ako, hindi nga, Emil nga, Emil nga, Emil. Lagi ko pa ito, sabi mo doon nga, black Emil sa kawarin. Sige nga, wala. Paano mo tayo? Click mo ako. Yan. Click mo ako. Stuck ka doon. Okay, joke lang. Wow. Ano mo yun eh? Wow. Ayun. Kakumbal. Ayun ma'am. Ayun, kakaan, sira ka. Ano name? Nahanap mo ba? Ano profile na profile? Diba? Yung ba? Yung. Yung nandito nga ako. Promise, o wala nga naglalagay yung puti-puti. Wala to do. Huwag ka nga magalaw. Dito na kasi. Ulit ka na.
Ilang followers? 124 followers. Ano ba? Hindi pa talaga. Hindi na. Marami. Ang profile ko yung ano, yung camera. O, saka naka-shade. Yun. Ano nga ako? Wala, para sa naka-shade. Yun. Pangit yung pag-ilagin. Pangit ng ayun ko, speed ako. Pangit na yun. Ano, basta gano'n na. Hindi maganda pa ka lang. May bilyan ka nito. Sabi nga, sana pumalit ito. Sana pumalit ito. Ayun ka. Ayun speed ako. Yun. Ako pinunga. Hindi ko ka dragon din. Silo ka. Ang dragonfly. Jig. Yung. Hindi ko na pang ano ka gold. Huwag mo yung lawakan. Ano ayaw ko pala? Ano ka tayo rin? Wait lang. Nagkatawa na, Pet. Iyo. Okay. Pasok ko sa ano lobby. Sa party. Sa main. Ano na? Sa party mo nga. Para sa mga. Kaya huwag ka na mag-take. Okay. Okay.
Dahil, hindi niya ako marunong. Ako, pangalan. Makulit eh. Wala kasi mga bully mo. Ano natigit mo kung sabi sa Jay? Full sa taman ka na. O ilaw daw. Pinakon ba ni Jay? Ayan, hindi mo. Wala ka. Oh, ay. Ah, tanungin mo na, tanungin mo. Ikaw na nga yung tinutulungan. Sige, ikaw na punta doon. Biglang pare ang tulong ko. Anong muna kasi Nakalang ka ko eh. Yun na yung RYTN. Sa mga pasaway din, ikaw na ang pasaway din. O kaya nga, tingnan mo, ginagawa mo sa amin. Ganyan ba dapat mag-withdraw? Kung gusto kang dito. So, 52, minus 1, 51 lang. 51 lang minus 1. Ipat tayo ba na yun? Baka din lang.
Dagat ko lang, kaya mo. Hindi pa naman ako. Ay, may papunta rin pala. Yung tapos, meron na ata. GA na ata, pre. I-request ang tapos, tapos hindi niya sa GC. Dala. Hindi, makulit. Ito mo dito. Kasi, iiyak na to. Di ba mo lang to? Iiyak na. Hindi mo na muna. Huwag mo na. Tingnan mo, pre. Sabi ko sa sabi ko sa iyo, pre. Sabi ko sa iyo. Kaya mo pa lang ito to. Kanina pa to. Masarap ito sa akin. Ah, wala. Alam mo kasi yung best meron pa. Sa akin, hindi. Ano? Ginawa ko. Hindi mo ako.
Ito. Ikaw pwede din. Royal 1.5. Royal na 1.5. Wala naman, hindi tayo nakabili. Ano ba ako, Joseph? Bigay ka ba? Balik ka rin mo. Ito pangalan niya. Pangalan niya.